Hello there viewers, this is Jamie yours. Welcome to my channel. So today, let's watch the SB19 show break 5 episode 7. So nakita ko sa X yung mga post ng mga 18 na itong episode is ginawa sa isang rest house ng mga Didios family sa Tagaytay. Tara, tingnan natin kung ano ito. Mukhang masaya tong episode ulit na to. Itong aking liham to, part 1. So may part 2 pa pala tayo hintayin. Mag-ibaba tayo ng gamit. Ako na. O dalayin yung mga ano natin, yung mga... Ako na dito sa... Yung mga ano, Stel. Let's get it. Parang out of town vacation Uy, lang to salbabida eh. nakalimutan nyo. Staycation. Uy, salbabida nakalimutan nyo. Ready na lumangoy yung Stel. Ay, Sa wala. babida yung Tayo nga yung unang tao dito eh. sino yung tao dyan. Tao ba? Wow, dala Lagay mo talaga na yun sa yung kusina. Pepsi. Taong ano. Room number 1. Kenton. Ito, may isang tao. Kaway-kaway si Cabinet din. Kenton. Roommate sila ngayon. Ito pa pala may folding bedroom. Pag pwede pa. Number 2. Oh, May sariling CR. wow, si Ken, oh. Naghanap ng magandang kwarto ba to? Uy! May kamera. May stop pala dyan. Gulat din. Saka yung forma niya din eh, no? Para exorcism eh. Malay mo, Mahilig sa horror movie itong SB. Nagulat ako. Gwapo ni Justin. Gwapo Ay, ni ito yung baba. Justin. Sa inyo pa din to? Gabi Ito si yung dirty Justin. kitchen. Mas mahangin dito. Ang yaman si Ganda ng Justin view, eh. tapos pagtingin mo may map. May ibig sabihin malinis na yung mga tao doon na nakatira. Meron pala kayo mga microwave. Lagyan na natin. Maganda tong ipaano. Ayun, napakausay talaga. Ayun. Ano ba? Bakit meron ka ano dito? Sino ang harsan to? Mag-uukay ba tayo? Maghukay. Ah. Pangtinga. Maganda to, ano, parentahan eh, no? Laki ng bahay. Parang bahay bakasyonan. Mahal yung renta dyan siguro. Ikaw, pwede. Once a week. may hawak mo? Ako sa labas. 2 SB19. Uy, may mga ano dito. Ano sila? Para saan kaya yun? May nakitang letter si Justin sa ano? Oo? Sa labas. Letter? Yup. Anong letter? Asan si Josh? Tawagan mo si Josh. We just got a letter. We just got a letter. I wonder who Ito ang aking lihim. Ewan ko. Tara. Mga bata. Sulat ng letter. Yung kid at heart Dera. yung si Oh, yung Stella, kapal. si Pablo. Cheque siguro yan. Justin, kakulay niya to. Uy, ang haba. Sino gusto magbasa? Tinatamad magbasa. Ito, si Josh. Hindi ako marunong eh. Sa bagay, nag ako sa ni Mami Cha. Dear, SB19. I need your advice. Tayo yun, di ba? Tayo, ito ang aking liham. Lalim ah. From Miss Tina Tina? Maanata. Kala ko sinong Tina yan eh. Tina Maanata. Mahal kong 5. Ay, Ako si Tina. Isang graduating na senior high student. Bata pa. Ipinangalan nga pala ako ng aking butihing ina sa Tina o washing blue sa English. washing loop? Washing blue? washing blue?
Teka, sino Ah, ko, Tina! Tina yung pang-color. Tina! Yung pampaputi ng Ah, tela. Bias ka neto. Bakit? Pablo. Naisipan kong sumulat sa inyo dahil nagbabakasakali akong may Estelle. mapadpad na kalapate sa malaki naming bintana at milagrong dalhin ito sa kung nasaan man kayo. Very princess. Liham, princess. kasi ganun yung mga liham Princess. dati. Madalas ko kasing mapansin ang gintong ibon na panay ang silip sa likod ng paso sa tuwing pinapatugtog ko ang inyong kantang pinamagatang. Ginto. Ginto. Sabi niya kasi ginto eh. Nais ko sanang humingi ng inyong advice. Sa tingin ko kasi ay tinamaan ako ng pag-ibig. Uy, yun lang. Galing naman yun. Nalilito ako kung sino ang pipiliin ko sa kanilang apat. Lo! Akala ko 5. Apat sila na ginugulo ang utak, puso, at esophagus ko. Esophagus. Sige ni Yasmin Malate. Hi, gusto ko malaman kung sino ang tinadhana para sa akin. Anong step? Kakatina mo. Task for SB19. Maliban sa nagbabasa nito, Maliban, wala si ngunit ang Josh? apat na boys na name. Ah, kaya 4? Enable, ayan, enable yan. 4 lang. Ito ang magsisilbing nickname nyo para sa challenge na ito. Wow. Ikaw si Tina. Ang narrator ay si Tina. Tina, bakit ka nagugulang sa apat? Pati yung esophagus mo nagugulang. Si Tina kumakain ng tinapay. Ako na muna. Oh, bumunod kayo. Paano to? Hashtag Tina. Ano yung pangalan na to? Tama. Ikaw, sino ka? Si Bento. Bento. Si Wanchu. Want you. Ayos na nakaisip niya na. Ako si ito ang ating love. Ito na yung inaantay kong pagkakataon talaga makabawi sa inyo. May nabasa Ano kayong nga pangalan pala ko sa mga kanta akong ng Four Ways to Know SB19? if someone likes Kayo you. guys. Okay. Kaya Gawa naisip tayo ng ko, pangalan naman natin. Bakit di ko subukan sa kanilang tapat? Lo! Una, si Cream John. Oh. Isa siyang bad boy. Oh, wow. Bad boy. Paano ang bad boy? Paano ang bad boy? Fun. Nung Lagi ka naman. Makuha sa Sinabi expression. ng Ginoo, pero medyo Bad. iba pala. Medyo bad. Maginoo, pero medyo bad boy. Medyo bad boy. From Nung Christmas 50% na party bad namin, boy. 100% umiyak na bad yung boy. friend kong nagdala ng donut kasi ginawa niyang square yung butas kaysa bilog. Patay! Mahilig siyang kumindat kaya na-curious tuloy ako. Pakita mo naman. Pakita mo paano kumindan ang bad boy. Oh, yan. Tinry ko sa kanya ang way number 1 na bumunot sa bowl number 1 at gawin. Ay, Hindi, siya! Tinry ko Sa'yo! Si Tina nag-try. Ako? Ikaw! Ako? Sa'yo namin gagawin. Boom! Boy! Eye to eye contact for 30 seconds. Oh! Ikaw gusto magbasa eh. Hindi ko naman alam na gito. Kailangan kiligin ako ah. Eye to eye contact ni Tina at saka ni Cream John. 3, 2, 1, let's go! 1. oh. Mga ano dyan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, Pub Josh. Pub Josh ba tawag sa ship nila? 13, 14, 15, 16, 17, 27, 28, 29, 30. Tikis ko sana si Cream John. Oh, next. Okay, next. Si Lau. Siya naman yung pinaka-bright sa Wow. Ay, Marami siyang baon na trivia at lagi niya ako sinasama. Trivia! Alam nyo ba na ang dragon fruit ay nagmula talaga sa dragon? Ayun! Noong unang panahon, may isang emperor na namumuno sa kanyang kaharian
At nang nalaman niyang buhay ang mga dragon, tinangka niya itong paslangin at patayin ng lahat hanggang sa matira ang isang dragon. At imbis na ito ay mamatay, bumuga ito ng hugis itlog na may parang sunog ng apoy sa gilid at kulay pula, kaya naman ito ay tinatawag natin ngayon na dragon fruit. Ang galing na. Grabe ah. Oh, On the amazing, spot man. na What's up? trivia ni Amaze ako Stel. sa kanya. Kasi napailaw niya yung lamp sa library kahit di nakasaksak. Magician pala to. Uy! Umilaw! Grabe, hindi nakasaksak yun, no? Doon ko na rin ginawa yung way number 2 na Bubunot na naman. Bakit? mabagal na Maan. pag-intertwine ng mga Ang dali. ganito. Kunyari na yung nakikinig sa klase. Okay, class. Itong ating lesson for today ay kung ano ang inyong... Anong lesson natin last week? Ako yung teacher eh. Ay, ikaw. Hoy! Kumusta ang inyong mga assignment pagkapasa sa harapan? Okay naman po. Ay, grabe naman naghahawa. Nakikita ko kayo naghahawa kayo. Magjowa ba kayo dalawa? Oh, parang gano'n. Okay. Pop Stel naman to. Ay, hindi. Sorry. Bento. Funny siya. Funny. Mahilig siya mag-joke. Josh at Stel? mag-make face. Kaya talaga nakukuha niya rin ang halakhak ko. Oh, make face daw, make face. Joke daw, joke. Asan yung joke? Napapasaya niya ako at naisip ko rin na gawin sa kanya ang way number 3 na sabayan. Lahat lang binabasa. Sabayan ang liham ng isang interpretative dance. Yung ano sa'yo nila Kuya Jay. Ang aking mundo ay papaya. Sa di malamang dahilan. Ano ba yan? Babae pala. At noon ay buong pinakala. Lahat ay ayos na naman. Nang bigla na lang ay dumating ang dinantay. Nagbabalat kayong hiwalay. Oh, mga pasan ay gumaan. Ikaw ang tanging dahilan. Sa'yo lang wala na Ang haba ang tablet. Tapos bibilis, narito ako, magpapagal para sa iyo. Handang isuko ng buo, tsuko ba. May remix si Ito Ken. ang aking liham sa pag-ibig ko. Di hayaan ang kasakayaan mo. Ang gaan lang siguro ni Josh. Buti na lang pala, di ako yung nagbasa. Inaalagaan ko pa naman ang ano ko ngayon. Tapos, okay. Talaga? Si Want You. Want You. Ang good boy. Ay! Ang good Good boy. boy ako. Want siya ng lahat. Ay! Kasi lagi lang siyang nakangiti na parang akin. Ewan ko kung mabait lang ba talaga siya sa akin o gusto niya rin ba talaga ako. Sinubukan ko sa kanya ang huling way na syempre nag-iisa na lang. Mag-take Ng 3 couple picture. Oh, Ayan. Pang naalala ko nun sa showring nila na episode Bakit ako yung 4. para babae? Dapat ganun. Ay, nag-picture din May silang spark, oh. dalawa. Sa tingin ko, hindi ako natulungan ng mga paraan. Paraan yun. Naguguluhan lang ako ng tuluyan kung sino ba talaga sa kanilang apat ang tunay kong gusto. Naku po, yari tayo dyan. Hanggang sa isang araw, nagkasalubong ang landas naming 5. Nasa cafeteria ako mag-isa nang lumapit si bumunot sa name ball. Naku. Bentong! Bentong! Hoy! Ang ginagawa mo dito sa cafeteria? Napaka-close. Tumabi siya sa akin at sinabing, At sinabing, Sabihin mo na. Uy, Tina! Sabi ng mama mo, tita na lang daw ang tawag ko sa'yo. O sa kanya. bakit pati ako dito?
Tita na lang ang tawag ko sa akin sa'yo. or sa aking Sabi ng mama mo eh. mama ko. Oo. Tita na lang kasi alam mo Tita. naman. Maya-maya, sumulpot naman si... Pumunot ka. Uy! Si Wanchu. Wanchu! Hoy! Anong ginagawa yun? Nagulat ako nang bigla niyang hatakin ng kamay ko at sumigaw ng... Wancho, hatakay mo kamay ni Tito. At sumigaw ng... Okay, game. Ulitan na papa ko. Maya-maya dumating si Wanchu. Isupagos! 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 Siyempre, di ba wala ang isupagos natin dyan ating sinapupunan? Tama. Nagkatinginan ng masama ang dalawang kasama ko na para bang ang sinasabi ng mga tingin nila sa isa't isa ay... Ano, yan, kailangan magkatitigan kayo pero ganito ang sasabihin. O kalma. Baby, kalma. Nakalagay dyan tandang-tanda ko. Sige, Parang 5, 6. tagtuyot. O, kalma. Baby, kalma. Bago pa sila magkainitan, tumayo na ako. Ngunit bigla akong na-out of balance, kaya buti na lang ay nasalo ako ni... Ikaw yan, Cream John yan. Cream John! Siyempre, out of balance po na. Diba? Ay, nagulat eh. Nagulat si Tina. Mabuti na lang daw nakita ako dahil may gusto siyang sabihin sa akin at iyon ay... Tina! Up, down! Sorry. Sakto-sakto. Salamat sa iyo, Kim John. Buti naman. Up, down lang yan. Ako ay nasa lumo. Inap down. Medyo, in-up down mo ang aking mundo. Sinusubukan ko pang maintindihan ng mga pangyayari nang marinig ko ang pangalan kung tinatawag ni Lawi. Tina! Pumagit na siya sa aming lahat at lumuhod sa harap ko, sabay sabing. Talaga? Lord! Lumuhod. Lumuhod ka sa harap ko. At sinabing, Ma'am, andito na po ang delivery. Ay, magkano po ba? Nag-order pala. COD po ba yan? Hindi ko na alam kung ano pa ang sunod na eksena dahil nagdilim na ang paningin ko. Ay, Nagdilim naman. Naka-shades kasi ako, naka-shades kasi ako. Naka-shades. Next thing I knew, nasa clinic na ako. clinic. O, higa ka dyan. Dali, higa ka dyan. Mga aking paningin, bakit ang dilim? Bakit ang dilim? Dextrose please, dextrose. Magsasabi tayo kung sino sa tingin natin yung tamang guy for Tina. Tama. Base sa mga nangyari. Tama. Sa kinuwento niya. Sa kwento. Para sa akin si Lawi. Diba sabi niya, ma'am, nandito na yung order niyo. Marami kasing mga ganong circumstances na mga magjowa na nagkabungguan. Oh, yung accidentally nga Sa kwento mo, nagkita. parang si Cream John ang consistent. Bakit? Si Cream John. Kasi, di ba, simula, tinry niyang titigan. Tapos tumagal siya ng 30 seconds nagtititigan. Tapos yung sunod na nangyari sa kanya, 30 seconds. nasalo siya. Nasalo. Ibig sabihin, lagi talagang nakatingin sa kanya si Cream John. Binabantayan palagi. Binabantayan. Magaling ka, ha? Sa akin, Sa Estel. nung una gusto ko si Cream John din eh. Pero kasi, red flag siya sa akin eh. Bakit? Bakit? Kasi sinalo niya, tapos in-up down. Parang, kung yung mahal mo, yung crush mo, nakita mo nang nahihirapan, tapos papahirapan mo pala. Red flag yun, X kayo, layo kayo sa gano'n. Ngayon kasabihan yung mga kanta na, you build me up, you break me down. Oo, Up ka niya, tapos bigla ka muna down. Para sa akin ah, Two ups and kung downs, no? Tina, kung nakikinig ka ngayon, mas ma-rereto ko sa'yo si Wanchu. Si Wancho. Si Wanchu, crush pa lang niya pero yung na-invest niyang emotion. Nung nakita niyang may nakaupo kay Tina, talagang nagalit siya. Pagkahila niya pa, imbis na magalit siya, concerned siya kay Tina. Ang sabi niya, isopagus. Talaga, concerned siya. Concerned siya sa isopagus ni Tina. Kasi ang babae, pag kinikilig, may butterfly sa tiyan. So pag may butterfly sa tiyan, hindi makakain ng maayos. Parang friend. Nagkakapino si Tina. Pag Friend di niya ni nanunok yung kape, Tina si magiging Wanchu. acidic yan. Kaya Yun. concerned si Wanchu. Kaya sabi niya, esophagus. At concern niya sa future nila dahil ang esophagus ay mananatili hanggang sa iyong Sinapupunan. Pinaplano na niya ang future niyo. Si Bentong. Kasi Bentong,
Wala lang. Paiba lang. Mahirapan si Tina. Ay, ba? Ako red flag ako si Bentong eh. Hindi niya sure kung sino talaga yung parent ni Tina, kung yung mama ba o siya. Hindi nga siya sure kung sino yung tita niya eh. Tinawag akong tita. Bago matapos ang school year, gusto ko sana maging malinaw sa akin kung sino ang gusto ko. Sige. Ending pala nito, magiging tropa kaming apat na. Binigyan ko sila ng Sino freedom. kaya? Sa inyo? Sino? Kung sino sila. Ako eh. Bunot. Si Cream John, Si Cream John ay... Kumanta. kumanta ng love song. Habang nagagalit. Habang nagagalit. Ano kaya ang kanta ni Pablo? Ay, nobody else can do! Hey! Turn on! Hindi ako papayag ng ganun. Take two. Ano kanta kaya? Talaga, Cream John. You're so manly. I want yung kanta nila. Ay, gugulat to ah. Nakaw, lawi. So manly. Batang Lawi. Si Lawi naman ay nag-freestyle lang tula habang naiiyak. Bagay sa'yo yan, Bargoy. Bagay sa'yo yan. Tula. Anong tula? Ang hirap naman tula. Ano pa si Sel ng tula? Umaagos. Tina. Mukha kang tilapia. Hindi ko mamalayan kung katabi ba kita, nasa malayo ka, hindi kita matanaw dahil ang pagmamahal ko sa iyo ay parang tina, himbis na pula, ito ay blue na. Gusto kitang ihawin, gusto kitang iprito, katulad ng pagmamahal ko sa iyo. Nasaan yung iyak? Ang galing, ang galing. Want I you. want you. Umarte na nabasted habang napupubo. Parang kay Pablo dapat yan. Sorry, want you. I think it's not working. Oy, bawal makuha. Baka tumagas eh. Do you have anything to say, want you? Naiintindihan ko naman Tina eh. Talagang iba ang aking nararamdaman ngayon. Parang doble-doble itong nararamdaman ko eh. Talaga bang mahal mo ako? Mahal kita, Tina. Pero itong nararamdaman ko, parang mas malakas pa to. Kasi nararamdaman ko kayo eh. Walang makakakigil. Nalamig na aking mga pawis. Anong patutunayan na mahal ako? Pag pinahid ko sa'yo to. Yak. Di ko alam kung nahulog na ako sa'yo. Kung nahulog din. Lumabas na. Bentong, sumayaw ng papogi moves habang Yan! Solid! Yan! Solid! Habang Nagda-doggy habang natatakot. Hey, sus na. Di ba may ganon siya? Diyan may ganon. natatakot. papogi ako. Ayan, solid Kailangan siya. medyo gusto ko mas exaggerate. Okay. Salamat sa pagbabasa ng aking liham. Kahit papano, masaya ako na naibahagi ko sa inyong lima ang aking mga pinagdaanan. Lagi lang akong nakasubaybay sa inyo, kaya tiyak na makakarating sa akin kung ano man ang inyong payo. Nagmamahal, Tina. Anong masabi niyo kay Tina? Ako kanina sobrang boto ko kay Want You. Mhm. Pero red flag din. Bakit? Gets ko naman na natatae siya. Gets ko naman na sobrang importante. Pero kahit na binasted siya, sana pinaramdam niya kay Tina na mahal niya si Tina. Guys, kumapang. Kahit gumagapang na talaga, okay lang. Oo, kung ako yun si Want You, sasabihin ko, Tina, para mapatunayan ko ang pagmamahal ko sa'yo. Hanggang sa maramdaman at maamoy niya ang totoong pagmamahal. Yung advice ko kanina about kay Cream John, may red flag pala. Red flag, Yung, bakit? nung tumagal na kayong magkakilala, kita mo nagagalit, mutikan ka ng saktan. So, ma-advise ko sa'yo, tumigil ka na. Kasi si Rawi sobrang makata. Alam mo ano talaga, marami siyang motibo. Maganda ba? Ako si Bentong gusto ko.
Tapos benta. Wala, na-elibs ako dun sa ano eh. Sumasaya habang natatakot. Napapapogi habang takot. Hmm. Kaya naman, palakpakan natin ang ating mga sarili. Ang mga binatilyo. Para po sa 18, mag-comment po kayo ng mga advice nyo para kay Yan, Tina. mag-comment daw tayo. Letter writing. Parang ang laki masyado pag ganito, eh, no? Gusto nga punitin na gitna eh. Half lang. A year from now. Nungungupya ka. Rockstar. Bakit walang ano? Dapat meron pang ganun, tas dahon. Tinanggal ko na eh. Tingnan mo, tatanggalin ko yung dahon. Ah, creative. Oo nga, ano? Mapa. Dadalhin ko sana yung pang badminton ko, kaya lang kasi outdoor eh. Kahanginin lang rin, hindi tayo makapaglaro maayos. Mahilig si Stel maglaro. Uy, may kabayo. Di pala. Ang layo ng kabayo sa aso. Kabayo. May kabayo. Oo. Kabayo? Sa Tagaytay, di ba? May kabayo. Kabayo nga. Ay. Ba't mga aso? Hindi nila pinakita. Laki ng duck oh. Duck talaga. Kita niyo yung mga duck na yan? Naabutan ko yan, sisiw. Diba? Ayun, tingnan mo, may maniwala ngayon. Di sumasama sila sa tour. Apo niya yung nasa baba, ayun oh. Apo niya yung... Wow. Aso ba yung bidbid ni Justin? Nag-aaway. Nakita mo, tumalon, tutukay niya yung buntot eh. Yan, nasunod siya, nasama siya. Tara. Nasama siya. Nasama siya. Basketball tayo dun. May basketball court. Friends natin yan, indoor. friends. Newfound friends. Yung panahon na sa atin, no? Pero mahilig si Baka Stel, no? Di siya, no? Alicia. Maingat siya sa mga pet. lang ang himpilan ng aking puso. Sa piling mo'y panatag ang buong pagkatao. Ligaya ng Wala Justin yan lahat. Ganyan ka. Kalawak. Yung lugar. Wow, malulula ka, oh! Ala, dati yung natataas ko pa yung ano kalaro ko. Stella tutok. Ay, naglinis na ng pool boy na si Josh. Wow, barbecue. May si Josh talaga yung nagbabarbecue. Sabi niya, hello Kuya Stel, I have never made a fat tender before. Wow. Salamat. Matcha, nakakaiyak naman yung, ano ba to? Second part ba to? Parang nakakaiyak naman. So that's it guys. Natapos natin panoorin yung part 1 ng episode 7. So mukhang magiging emotional yung part 2. Staycation talaga. More on reminiscing, self-awareness, team bonding, silang 5, walang distraction. Parang nirenta nila yung buong lugar. Maganda nga din naman ganun. Parang may ano sila, may stress debriefing para naman ma-refresh sila, then makabakasyon din, makalanghap ng malamig na hangin, fresh na hangin, gano'n. So, we hope na nag-enjoy sila doon at na-cherish nila yung moment nilang yon. So, abangan natin yung part 2 ng episode 7. So, thank you guys. See you sa part 2 ng episode 7. Bye-bye for now.